Gusto ko lang ibahagi ngayon ang isang napakahalagang mensahe mula sa salita ng Diyos tungkol sa idolatry o mga pagsamba ng mga larawan, ribulto o anumang bagay na ginawang Diyos ng tao. Marami ngayon ang hindi alam pero malinaw sa sinabi ng Diyos sa Biblia na bawal nating sambahin ang mga ganitong bagay. Una, pakinggan natin ang sinabi ng Diyos sa Exodus chapter 20 verse 3 to 5. You shall have no other gods before me. You shall not make yourself a carved image or any likeness of anything that is in heaven above, or that is in the earth beneath, or that is in the water under the earth. You shall not bow down to them nor serve them, for I the Lord your God, I am a jealous God. Klaro, di ba? Hindi lang ibang Diyos, kahit larawan o ribulto kumakatawan sa Diyos ay bawal sambahin kasi ang Diyos ay espiritu at gusto niyang sambahin siya ng espiritu at katotohanan. John 4 chapter 24. Sabi rin sa Deuteronomy chapter 4 in verse 15 to 16, therefore, watch yourselves very carefully so that you do not become corrupt and make for yourselves an idol, an image of any shape, whether form like a man or a woman. Ang ibig sabihin nito, ayaw ng Diyos na palitan natin ang tunay niyang anyo ng mga bagay ng gawa ng kamay ng tao. Kasi kapag ginawa nating imahi ang Diyos, nililimitahan natin siya at binababa natin ang kanyang kabanalan. Sabi pa sa Psalms chapter 115 verse 8, their idols are silver and gold, made by human hands. They have mouths but cannot speak, eyes but cannot see. They have ears but cannot hear, noses but cannot smell. They have hands but cannot feel, feet but cannot walk. Those who make them will be like them, and so will all who trust in them. So, grabe, alam natin yan. Marami na kung sino ang sinusunod at sinasamba mo, nagiging katulad ka. Kaya kung sinasamba mo ay gawa lang ng tao, mawawala ang tunay na connection mo sa Diyos ng buhay. Ang tunay na pagsamba ay hindi sa ribulto, hindi sa imahe at hindi sa ritual. Ang tunay na pagsamba ay nagsisisi at pusong sumusunod sa salita ng Diyos. Kapatid, tandaan mo ito. Hindi kailangan ng Diyos ng larawan para kapatunayan na siya ay totoo. Hindi niya kailangan ng ribulto para siya ay sambahin. Ang gusto niya ay tunay na relasyon, isang pusong tapat na sumusunod sa Kanya. Kaya kung gusto mong makilala ang tunay na Diyos, lumapit ka kay Jesus. Siya ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Hindi mo siya kailangan makita sa ribulto, mararanasan mo siya kapag totoo ang pananampalataya mo.